Laki nun na. Sayang. Ayun pare, ayun pare. Ayun o. Balati mo na. Patay na, bulok na sidba. Nadali yung bulok. Bayar. Good morning mga kabisayang kap. Isa na naman po mapagpalang araw sa atin. Muli dito tayo sapa mga kabisayang kap. Binalikan lang po natin yung spot kagabi. Dito tayo humuli ng malalaking karpa oh. Yan. Malakas lang po yung agos ngayon. Pamaya maya po mag high tide na itong ilog dyan. Hindi na po gaano malakas ang agos. Sigurado may lutang na yan mamaya guys na mga karpa. Si Parinto rin pala nandun na sa itaas. Nauna na po sa akin. Si cameraman na si Lance. Hindi natin makasama ngayon guys dahil papasok sa school. Tayo lang muna. Tsaka yung mga katropa natin wala pa. Grabe lang yung lakas ng agos niya oh. Nakabante tayo rito guys sa bandang itaas. Guys, si Parinto rin na yun. Nag-aararo pala. Napakasipag ng tao na yun ah. Kaya wala pala rin sa gilid ng sapa. Nag-aararo. Hintay-hintay lang tayo nang mawala po yung agos. Maglaylo po yung agos para lulutang sila. Nako, luwang pala ng inaararo niya oh. Ito nga pala erga ni Parinto rin guys. Ayan. Sinabit lang din sa may bayabas ah. May namataan ako rito dito banda. Wala, hindi ko inabutan ah. Malaki yun. Hindi na lumutang. Malakas ang agos. Malakas. Ate, maya maya. Guys, Parinto rin. Maagang nag-araro. Sabi nila pamaya-maya daw mga tanghali no. Mga tanghali na yan. Malakas ang agos eh. Oo. Pero may lumutang kanina. Meron. Dito may inaabol ko, hindi ko inabutan. Hinabutan? Doon oh. Nagpatangay sa agos. Ayun, umextra naman si Parinto rin oh. Ay. Meron sana. Para pang ulam no? Wala pare. Guys, mga katropa natin nagsidatingan na po. Sakto-sakto lang po yan. Pa maya-maya eh high tide na po yan. Maglulutangan na po yung mga isda niyan. Tama-tama lang po yung dating ng mga tropa po natin. Guys, mga tropa natin. Lipat tayo. Santa Monica. Hindi, dito. Diyan lang. Yung motor maputik. Hindi, pwede niyang nandiyan eh. Nakapasok yung single eh. Grabe ang putik doon. Ala, gaya kayo ng sira na yan eh. Tara. Lipat tayo ng spot. May pasok. Dito po kami sa pataas. Ayun oh, medyo laylo na po yung tubig. Hindi po gaano mabilis ang agos. Laki nun ah. Sayang. Ayun pare, ayun pare. Ayun oh. Balati mo na. Ay, hindi tumama pare. Yun. Huli yun.
Tumama no? Hindi. Na? Lang. Ay. Sayang. Karga ko, hindi pwede sa ganun eh. Laki pa naman. Laki pa naman. May nahatay karga. Sayang. Hindi inabutan. Tao sa sabit ko. Oo nga. Ang nasabit ka naman. Ay, tilapia. Malaki na rin oh. Hindi mo natin mo. Ay pare, putay na tumitaw. Alaki nun. Ha? Alaki yung common. Laki. May 1 kilo na yan. Sayang. Dala. Hindi inabutan. Laki no na. Oo, Hinabol ko lang eh. Kasi palubog na eh. Meron. Sapul. Sapul ba? Namuti eh. Pumuti. Sapul yun. Ayun. Kali eh. Naalanganin lang. Pumuti eh. Sa ulo eh. Nauluan yan. Nauluhan yan. Wala. Ayun. Diyan. Talaga dito makita eh. Pwede yargang ko mahina. Ayun, pwede na rin yan. 4 fingers na rin. Sira. 1-0. Unang tira. Tara, gagawin pa tayo rito sa taas. Yun. Dali kaya? Ah, nadali. Ayun oh. Nadali. Ay, sumabit pre. Ayan. Paborito na rin yan. Oo, kasi bumili ka. Kaysa bumili ka sa palengke no. Sop-sop, bibili ka pa sop-sop ka mahal. Na? Parang bulig. Oo, parang yun. Wala mo. Ako, may narinig na sa'yo. Ay, hindi naman tumama eh. Hindi yata. Isda ka eh. Na, isda yata eh. Ulit yan. Isda. Na-oriente. Isda. Samudura yan eh. Ayun. Tinama, ay bulig pala. Ay, Eh, patay na. Bulok na silba. nadali yung bulok. Hindi na ano eh. Ah, Hindi mo kasi nahaligan kasi gumagano siya eh. Gumagalaw eh, no? Ay, eh. na, Hindi. Parang hindi pa naman Ay. bulok. Parang na-oriente yan. Oriente nga. nadali yung bulok. Na, Sana, parang kabaho na tayo ito. baho na yata niya. Nadali ni Dagang Vlog yung yung silver na bulok. May ano sa gilid lang. Bababaan ko yung pwede mamili tilapia. Mamaya magkakatalapia tayo pare. Ah, dapat pala sa kabila tayo pare no. Ha? Ay, takot Ay. kayong gilid-gilid ka no? Walang malaki na lang. Ko rin nga malakay. Dili, dadalaan na rin. Ang huli nila Joel oh. Na Boss Joel. Dami. Pati silver no. Kumawi sila ro sa taas eh. Silver pa lang ano. Malaki yung labi. Ganda ng forma nung parang gusto magsalita ah. Hindi, ano to? Malibog. Malibog to. Malibog. Oh, ha? Wasak yung gilagid eh. Yun, puro Kurami. kurani uli niya. Andahin kaya tayo. Parang mo kurani pare. Dami guys oh. Huli sa bukatot. Sino po yung may gusto, punta kayo dito sa ano, Sapa ng San Nicolas. Eh po, napakaraming gurani. Kung may sino may gusto, Ala, sa inyo na to. nagsawa na si Parinto rin sa karpa. Karpa. Ayaw na ng karpa. Ito ko pa kasi yung. Naku po, dami nyo palang huli. Ito yung tropa natin. Si Boss Joel. Ayan. Mga atalang po. Ay sila nandun oh. Mamaya sa YouTube yan. Oh, mamayang hapon siguro. Ihaw po tayo ng Kuya, di ba nang Pang pangit almusal. naman yung ganyan?
Ako mag-iyaw. Wala man tayong huli pero yung mga tropa natin meron. Ayun, makikain na rin tayo. Dapat di mo sinabi yung wala. Yan kami huli namin, tropa. Ayan. Oo. Ay, managlalinis pa po sila oh. Mga karpa. Ayan na, binigla na ni Boss Joel ah. Huwag mo munang biglayin. I-vlog mo ngayon yan, oh. Mamaya Nako. susubo tayo. Pakarami niyan. Ano yan, Babam? Dapat tinapa. Sabihan tinapa yan. Ayaw, pare. Para ko, Inig pa na, di naragtamo sila ba tala? Gata, Alam mo ba, pakini? natin dadayala pa. Naman lang, balaw tinapakala ka niyan. Ayun tayo. Ayun, come. Iyan na. Tsaka po tamang ka, pala ko na tayo YouTuber na nanganakakaan yan, oh. Ano natin gagawin? Yun eh. Oh, yan. Ito, luto na to. Ba't? Madamit siya. Oh. Oh. Kaya. Ito na mga kabisang kap, kainan na po. Yata ko masyado. Namatay na. Hintay mo sa buwan Patro. para paliwanag. Namamatlan tayo. Tindahan mo luga. Luga, tindahan mo. Ay tatin ako lang magtong kong screw. Screw yan. Meron ako. Ayun mga kabisayang kap, tapos lang po namin kumain. Ay, pauwi na rin sila Boss Joel, yung mga katropa niya po. Pauwi na rin sila. Bukas naman. Oh, bukas na naman. Naman. Bukas uli. Pero may nahuli na ako. Meron na. Sigurado na to. Ayan o. Sure. Nakakaliskis pa. Tangka pa. Siya mo dinatok na yan, eh. Ang tindahan sa atin, masuwal. Oo. Paano boss? Pauwi muna kami no? Text ka lang. Sige. Ako mamaya pagka, Facebook. Oh. baka kami. Parang hindi na ako mamimili na yun kasi mamimar na lang ata ako. Kahit Oo magsingit nga. lang kami. Mura na pa naman yung higanta. Mamaya. Sige. Kami makauwi muna. Okay, okay. Sige. Sige. Tatlo pala. Pero ko na tinitira. Oh?